Doon tubok bibe. Ginagawa Ito mo. mo. Doon bata burok. Kung wala pa po kayong Picsart tulad yan, pwede po kayong pumunta sa Play Store at mag-download na lang po. So pili po tayo ng photos na pwedeng ipag-edit natin. Yung napili ko is cellphone po. Diyan ko po ilalagay yung picture na pang 3D natin. Okay, hanapin lang po natin yung draw. Yan. Click lang po natin. Tapos click po natin yung pang-apat na parang may ano. Ito. Tapos piliin lang po natin yung guhit para mas madali. I-resize na lang din po natin ng 10. Ayan. So next step po, zoom in. Ayan. Ayan. Click lang po natin pa ano, hold lang po natin pa itaas. Tapos bitawan na. Ayan. Next. Okay. Oops, mali. Undo na lang. Ayan. Tapos yung pababa din. Gagawa tayo ng ano, parang rectangle. Ayan. Di baling lumagpas. Mabubura lang din naman yan. Ayan, ulit. Ayan, ulit. Ayan. So guys, next step po natin is buburahin po natin yung lumalagpas. Click nyo lang po yung ano. Ayan yung option. Split nyo lang. Gawa tayo ng ano, box, parang box. Rotate nyo na lang. Mga kabebe. Ayan. Okay. So ganun lang din yung gagawin nyo sa ibang part na ano, yung mga lumalagpas. Ayan. Okay. Baba naman. Kasi may konting lumagpas. Rotate. Adjust lang po natin. Ayan. Sa baba. Okay. Sa baba naman. Kasi may lumagpas. Okay. So next step po natin gagawin is pindutin itong tatlong layer. At saka itong sa taas at empty layer. Then click natin ulit yung baba. Yung sa pangalawang layer. Add photos. Ito yung napili ko. Ayan. Ayan. Click ko lang po. Pwede ma-adjust. Rotation. Ay mali. Undo na lang natin. Ayan. Adjust natin. Click on photos. Click here. Ayan. So guys. Ay. Mixay na. Okay. Ayan. Click lang po natin ulit yung layer para i-check. Ayan. I-adjust yung sa ibaba. Ayan. Pwede na. Ayun o. Inilagay ko dito is 20. 31. At saka ayan. Split lang din. Ay mali. Click natin yung layer. Click natin yung sa taas. Tapos back. Ayun o. Gagawa tayo ng layer. Rotation lang. Ganun lang din. Burahin lang natin.